It's okay, Doc. Sorry for your disturbance. Thank you for your time. Baksaw! Woo! So, what's up guys? So, naman ako, Bricks ng Anda. So, breakfast kami ng goto. Galing kayong kapitongs. So, guys, no, habang nagkakape tayo, may kukwento ako. Kasi kaninang, madaling araw, 1 a.m. gising na ako eh. Kasi, ang daming lamok tapos, yung electric fan ko hindi gumagana. So, ayun, yung kulambo, tinaklong ko sa akin, tinaklong. Basta yun, pinambalot ko sa katawan ko yung kulambo, yung tunog ng mga lamok, sabi na, kabilang tenga ko, kaya, yun, hindi ako nakatulog. 1 p.m, gising na ako ng 1 p.m. Ingay ng mga lamok, so hindi na ako nakatulog. Ayun, nakita nyo. Medyo dark yung ko dito. Ewan ko anong tawag yan. Eyeliner. Eye bags. Yun, eye bags pala, hindi eyeliner. Kaya naman eh. Yun, medyo dark. Kasi ilang oras lang ako natulog. Natulog ako ng 10:30. 11:30, 12:30, 1:30. 3 hours lang yung tulog ko kagabi. Kaya pala hinihingal ako. At nagkape ako. Kaya mas lalo akong hihingalin. Yun. Hello guys. So, naka-ready na tayo. Yan. Ready na tayo mag-beach. Pero medyo hirap ako sa paghinga ngayon. So, kakain tayo ng saging. Alam nyo ba na ang saging ay mayaman sa potassium? Ang potassium ay isang mineral at electrolyte. Meaning, ang function nito ay it helps to work meaning, it helps your muscles to work, including the muscles that control heartbeat and breathing. So, maganda yun sa mga function ng puso at saka sa lungs natin. So, eat banana! So, maangal pala, potassium ay electrolyte, di ba? So, kung nag-exercise kayo or feeling nyo kulang kayo sa tubig, so yan, kumain kayo ng saging kasi mayaman siya sa potassium na isang electrolyte. Yan, para ma-rehydrate kayo at hindi kayo maubusan ng tubig sa katawan. So, eat banana. Banana. Ayan, kakain na tayo ng saging bago tayo umalis. Eat banana. It helps your body to have potassium. A few moments later. At dahil may MGCQ pa sa ating lugar, magsusot tayo ng mask. Tara! Tundol! Eat banana. So, what's up guys? So, ito na naman. Photo vlog tayo. So, enjoy nyo lang yung view. Woo!
banana. So ayun, nasabihan sila mama na bawal pa daw yung lason dito kung walang yung shield sa gitna ng dalawang pasahero sa motor. So tingnan natin kung mahuli tayo. So ito na pala yung sikat din dito sa Barangay Tundol, yung Marshmallow Road. Isa Marshmallow. Marami nagtitiktok. TikTok. So yung Marshmallow Road yata yung tawag dito. Parang marshmallow yung mga pangharang sa kalsada. Parang marshmallow. Iwas tayo sa checkpoint. Iwas sa checkpoint. So hindi ito yung main road na papunta sa beach. Dito lang tayo dumaan kasi may checkpoint doon. Iwas naman sa checkpoint. So this is not the main road papunta sa Tundol Beach. So iniwasan lang natin yung checkpoint. So kaya dito tayo dumaan. So hindi tayo mahuli. Kasi 20 years old pa lang po ako. Wala akong quarantine pa. Tsaka sila mama nakalason sila or mayroong silang back rights na hindi pa pala pwede. So akala namin pwede na pag mag-asawa naman. Maganda maligo ngayon. High tide. Woo! Rock side. Wow. Hey mama. Dito na tayo ngayon sa Barangay Tundol. Ito yung Tundol Beach. So hindi nyo nakikita yung white sand kasi high tide ngayon. Pero pag low tide siguro mga 2 to 3 kilometers yung white sand dito.
maliligo na tayo. A few moments later. Banana. Right, so as you can see, sobrang puti ng buhangin dito. Ayan o. So ang tundol pala ay tinaguri ang Boracay of the North. O ibig sabihin, dito sa norte, Boracay ng North. Joke lang. So tinaguri ang Boracay of the tinaguri ang Boracay of the North tong Tundol Beach kasi napakapino ng buhangin dito. Kapag low tide makikita nyo, kaso low high tide ngayon so hindi nyo makikita. Ayan. So may nagsabi nga sa akin ng friend ko, o yung friend ko na may boyfriend siya na nakapunta na ng Boracay. Yun, very close na daw yung itsura ng Tundol sa Boracay. Very close na daw, as in, kasi yung buhangin natin dito sobrang pino. Yan, diba? So may nagsabi na nakapunta na sa Boracay na very close na daw yung Tundol Beach sa Boracay. Yan. Kaso hindi ko mapapakita yung buhangin ngayon kasi high tide. Yan, Tundol Beach. At di nyo rin problema ang pagpo-post ng mga pictures dito kasi naka 4G dito or LTE, so mabilis ang internet connection dito. Sana all. So mabilis ang internet connection, so hindi nyo problema ang pagpo-post ng mga pictures sa IG or Facebook nyo. Yan, Maksan, Tundol Beach. Pero kailangan nyo magtanong sa Anda Tourism kung ano yung mga requirements para ma-ready nyo bago kayo pumunta dito, para hindi kayo maaabala sa pagpunta dito at para mawalan kayo ng problema kasi baka hindi rin kayo makapasok ng Anda kung hindi kayo kompleto sa requirements. So check nyo muna yung Anda Tourism office o check nyo yung Facebook nila kung mayroon. Yan, para ma-ready nyo na yung mga requirements na kailangan para hindi kayo maabala sa pagpunta dito at ma-enjoy nyo na lang. Yan, hindi kayo ma-hassle. So yun guys, pauwi na tayo ngayon sa Barangay Makalang. So enjoy nyo yung ride.